eto na nga siya mga mazang. It's me, your queen, and again, welcome back to my channel! Yes, mga mazam, and for today's video, magkakaroon tayo pa ng bagong video, at ang video ito ay ang unboxing! Yes, mga mazam, bili ko ito sa Shopee and hindi ko alam kung anong laman ito. So, sa dami ng laman ng card ko, hindi ko rin siya ma-check kasi wala rin kaming wifi today. And literal na unboxing to, mga mazam. Hindi ko alam kung ano ito, pero I guess air humidifier to. Hindi ko lang kasi nakita sure kung ano to. Basta, so tingnan natin kung ano ang laman. Mag-unboxing na tayo, mga madam. So ayun mga madam, hindi ko alam kung ano ito, pero ito ay from UBTech. And I guess ito nga po ay humidifier. So let's see kung ano ang laman ng box na to. Okay, so unboxing na tayo. Ilalagay ko na lang yung link nitong seller na to sa description below. Pero kung hindi siya worth it, hindi ko siya ilalagay. Alam niyo yung mga maza. Pag hindi worth it, cancel. Okay? So pag worth it, go approve. So tingnan natin. So, eto na nga siya mga mazam. So, ayun nga mga mazam. Ano siya? Aroma. Kita ba siya? Ayan. Aroma diffuser. So, humidifier nga ito mga mazam. Okay, nabili ko to. Nakalimutan ko magkano to. So, eto siya. Ayan siya. Kasama na yung shipping niyan. And, tingnan natin kung ano siya. Kung worth it ba. Aroma diffuser. Life of leisure. Ultrasonic vibration atomization. Humidification, aromatherapy, purifier, air, colorful lamp. Oh, may ilaw daw. So, tingnan natin. And ano pa ba nakalagay dito sa likod? Ay, product size 168 by 121 mm. Appearance, material ABS plus PP. Di ko pa rin ibig sabihin nun. Input voltage AC 100-240 volt, and for power usage 10 watts. And working current DC 24V, and then water tank capacity 500 ml, and then light niya, colorful light, and 8, you can add essential oil and perfumes. Yun po ang sabi dito. Of course, it is made in China. Hindi mag-focus. Mag-focus ka. Ayan, made in China. Ooh. Ang ganda niya, promise. Ewan ko lang kung gumagano niya. Ang ganda, oh. Ayun siya, oh, naka-bubble wrap pa rin. Naka-bubble wrap pa rin siya. And super safe. Thumbs up ako. Super safe siya. Aray, tingnan natin. Dahan-dahan. Baka mamaya, hindi po gumagana, masira. Nauna po matanggal yung yung wrapper niya. Ayan, so, ito. Ang kasama niya sa box is itong body itself, and meron tayo ditong aroma diffuser user manual. Please read this manual carefully before using. Okay, so dahil first time po gumamit ito, magbabasa tayo kahit hindi naman talaga nagbabasa. Okay, ayan, nandito po ang manual kung paano siya gamitin. So mamaya titignan natin kung gumagana siya. Ito-test natin siya, okay? So diyan ka muna, later ka na. Later na to. And ito siya mga mazam. So, titignan natin itong laman niya, okay? Kung ano, yung loob nito, kung ano siya, okay? So, nasa loob niya, oh my god. So, ano naman siya, packaging niya, good, thumbs up, no damage at all.
Ayan. So, nandito sa loob yung remote control niya. May remote. Ayaw niya mag-focus. So, huwag na natin siya i-focus. Ayan. May remote siyang kasama. And then, itong parang charger niya. Uy, wow. May, ano siya, may sukatan. May sukatan. And then, itong charger niya. Mukha mo siyang worth it. Pero hindi natin alam kung worth it na. Ayan. Ayan siya. Ayan, nakasama niya. Ayan. Ayan guys. Ang kasama niyang charger. And then, remote instruction and maintenance and cleaning niya. Ayan siya guys. And then, ito lang siya. Ayan. Dito may button siya. Ayaw mag-focus. I-focus mo siya, plus. Basta, ayan, meron siyang lights. And then, 60, 120, 180 on. And then, high, low, and mist. Ayan. So, tingnan natin kung gagana siya. Okay, so tingnan natin siya kung gagana. So, and guys, itatry na natin siya. Okay, so maglalagay tayo dito ng water for... Try natin na muna ng, kasi meron din dito 100 ml, 200 ml. So, 100 ml muna tayo. Ay! 100 ml. Ayan. So, ayan guys, 100 ml. Wala akong aroma, so hindi natin mag-test kung mabango. Kasi akala ko may free siya, pero wala pala. So, ayan. So, ipupour na natin daw dito. Take a AC adapter measuring cup. Pour 500 ml into the water tank with measuring cup. Do not exceed the maximum line on the water tank and add 3. Pag naglagay ka ng water, pwede ka mag-drops ng 3 to 5 drops na essential oil. Kaso wala tayo, so ito try lang natin siya kung gumagana siya. So, ito na. Pour na natin. Ayan. And then, place the lid back position to nozzle to adjust the direction of the mist. So, ibabalik na natin siya. So, paano ito? Ay, sorry. Ayan, ganyan ba siya? Saksak muna natin. Sasaksak ko muna siya. Asan yung charging dito? Wala tayo essential oil, guys. Tubig-tubig muna tayo. Titignan muna. Tetest muna natin kung gagana siya. So, ito siya. Ayan siya, guys. So, asan yung saksak ko? Ay, ilalim daw pala. Sinaksak ko muna bago ako naglagay ng tubig. Ay, bakit ayaw? Ayan, nakasaksak na siya. Then, sasaksak ko na siya. Nakasaksak na siya mga mazam. Try natin kung gagana to remote. Ayan yung remote niya. Oh, ayun, nakikita niyo ba guys? Umuusok siya. Ayun o. Ayan guys. Tatay na lang ako para makita yung usok. In fairness, gumagana siya. Ayun o. Ang lamig ng usok. Ayan. Testing natin kung... Ang sarap niya. Ang sarap pero. Testing natin yung... galaw ng usok. Yan, nagsuswing-swing siya. Ayan o. Uy, di ba? Ang galing. Gumagana siya. Ayan naman, iba naman. Ayan o. Oh, di ba? Ang ganda-ganda niya. Tapos, big. Tingnan natin yung big niya. Oh, ayan, big. Malaki. Tapos yung small. Oh, di ba? Ayan siya, small siya. And then, pag big, oh, di ba? Ang lakas ng buga ng usok niya. Then, tingnan natin naman yung lights niya. Oh my God, umiilaw siya.
Ayan guys, pinatay ko yung ilaw namin. So ito siya, nag-iiba siya ng kulay. Kulay blue na siya. Kita ba dyan? Ayan o, kulay blue. Kulay blue na siya. Ayan, di ba wala siya patay. So ngayon, bubusan natin siya. Ayan siya, nag-light na siya. Patay mo rin ring light. Doon, click mo lang. Huwag mo bibitawan, tapos bubusan. So papatay natin yung ring light para makita natin siya sa dilim. Ayan hindi na rin ako nakita. Ayan siya guys Di ba nag-iiba-iba siya ng ilaw? So, di ba yun sir guys? Ayun na nga mga mazam, nakita natin siya, gumagana siya. Sumako tayo sa ating final review. For me, packaging, approved. Product itself, approved. And sana lang talaga magtagal siya. And gaya na sinabi ko sa inyo, ilalagay ko yung Shopee account nila sa description box below. Kung approve siya, so ilalagay ko siya talaga. And eto siya, lalagay ko siya dito para makita nyo. And then yung link nasa baba. So ayun, hopefully lang talaga magtagal siya. And satisfied naman ako sa akin nabili. So first time ko umorder sa shop na to. And sana kayo rin, kung nagustuhan nyo, mag-order na kayo. And go check their account. And so yun na nga mga mazam, dito na nagtatapos ang ating video. And I hope you enjoyed this video. At kung na-enjoy mo ang video na ito, huwag mo kalimutang i-like at i-share. And huwag mo rin kakalimutan mag-subscribe. And also don't forget to click the bell button para mag-updated ka sa aking mga susunod pang mga video. Bye-bye!